welcome to another video. So for today, we are going to be unboxing this product from Organono. Ayan, this is cabinets with unlimited possibilities. Let's go! So we have here, ito yung design niya. So ito yung parts. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pieces of this size. And then we have 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces naman ng square. Then we have this clear. Ito yata yung pambukas. Ito yung magiging door. Then we have the connectors. Ayan yung itsura niya. Then ito sa lahat. Then, we have yung, what's this? Hook. May mga hook siyang ganyan. Okay. So, sabi kasi dito sa instruction, meron kasi ditong, two-head hook. Ayan. I am looking for the two-head hook. Wala akong two-head hook dito sa mga nandito. Ayan lang siya. And it should look something like this. So, what do I do next? Okay, mga mams. Since this product is cabinet with endless possibilities, feeling ko kasi mali yung napunta sa akin. Or, hindi ko alam. Kasi meron akong missing hook. Pero, I'll just do my best na i-connect silang lahat and let's see what happens. Okay guys, so far, ang nabuo natin ay ito pala. Ayan, ganyan siya. So, kinabit-kabit ko lang, ang ginamit ko lang mainly is itong connectors nila. So, hindi na ako gumamit ng mga hooks. Not sure kung para saan, baka para sa ano yun. Para sa mga pintuan. We'll see later. Pero, ayun. Nakunik ko naman siya na walang problema. So, and I'm not sure if I'll still be needing yung iba pang ano. Pero since this is a cabinet with endless possibilities, nanguhula na lang ako, guys. Ba't ko nakakalaw. Diba ito, ganyan. Open siya dyan. Yung susunod na open. Sa kabilang side. Siya nga. Ayan. It's done. I made 3 lang. Kasi meron akong sobrang dalawang square and isang rectangle. Pero, hindi ko na yata siya maidudugtong kasi kailangan, tama ba? Kukulangin ako pag dinugtong ko pa siya, I think. So, insert nyo lang ito dyan. And, push. So, ganyan na magiging itsura niya, guys. Ganyan siya. And, look. You have a lid. Ang galing. Yan. Oops. I just have to move it ng konti. Para hindi siya tumatama. Like that. See? So, it can be like this. I don't know if you can see it, guys. Nakikita niyo ba? Ayan. Ayan siya. There. Nilagay ko kasi yung cover ng isa. Lagay ko yung iba. Wait lang. So, this is what it looks like kapag may cover siya. You can open it. Chene! Nakakaaliw. Storage talaga siya. Chenen!
So, from this, ganyan ang kalat ng kanyang mga toys. Ayan, ang mga toys niya. Ayan na ang itsura niya ngayon. Then, sobrang dali nang magligpit. Kasi, i-itcha mo na lang lahat. Yay! Hi guys! So, it's done. Grabe hulas na lola nyo. Pero ito na itsura niya. There. O, nag-e-enjoy na si Sky. O, ayan. Nalagay na siya dyan. Andyan na lahat. I'm so happy! It's super easy to clean up. Kasi, shoot mo lang nang i-shoot yung mga toys niya dyan, diba? Okay na. So, yun. If you want to get this product, I'll put the link on the description box below. The name is Organono. And on Instagram and Facebook, I'll flash their social media here sa screen. Ayun. Say thank you for watching. Thank you for watching.